Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubok man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama no. Wala din na unang akong microphone. Again. Ginambal, Papa J, Boy Nunoy. Nga dapat mo pati ka lang sa isa kabutang kung nakita mo na. Kung wala mo pa nakita, ika man. To see is to believe, di ba? None. Pero mas maayo pag ikong kaysa ko sa imo pagtanaw, putihon mo pag daron mo bilib. Aron maklaro mo, gid. Kung dili ka pagid magpati, sang nakuti nimo simhuti. Aron mo pati. Ganun mabalan mo ka, brigada, kung anong klase ang imong nasimhutan. Na. Taguan lang ko sa pangalan nga Don D, Papa J, Boy Nunoy. Dondi. Don D. Dondi. Ang kapo. Don D. 26 anyos, Papa J, Boy Nunoy. Og tawag og dance instructor, Papa J. O kon DI. DI. Mura pag kuan pa pa di atong idol nga si Junilo de la Cruz. DI po to. DI dati. Oh. DI dati ay di na karon. Abi na ko, magmambal kang DI. DI it. Tugay na kong dance instructor, Papa J, Boy Nunoy. Amo na po ko mga na-eksperyensyahan, Papa J, Boy Nunoy nga. Ambal na to nga talagsaon nga mga experience sa kabuhi. Pinasahi. May karelasyon ko subong. Itago na lang siya sa pangalan nga Adelaida. Adelaida, I love you so. Isa ka gitawag pa J, Boy Nunoy nga pump attendant sa isa ka gasolinahan. Uy, good morning ha. Uy, sa mga pump attendant na to. Girls and boys. Girls and boys. 3 girls. Kumusta ng precious gasolina ron? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Isa na lang papajido. Kadua-dua ka na lang kung makik ka pa o hindi. Dati kailangan mo pa pandarunin mo sakyan. Okay naman na. Subong, pag naog mo, diretso patay mo. Sa una, taga lakat mo, full tank pa. Yan. Bida-bida. Subong, buti-buti. Mga mambala lang nga. Kita na siya tagkarabaw, ani. Yung makasiling ka man nga pugakol! Itak-tak! Kinanglan, itak-tak na ako kay sayang pa ng isa kapatak. Uyog-uyog. Ay, nako. Balik ta, mga kabrigada, kay Sender Dondi. Nagsugod ang akong problema, Papa J, Boy Nunoy. Itahan ko sa akong amigo sa isa ka party. Nga diri, Papa J, Boy Nunoy, kaupod na mo ang mga senior nga mga mahiligon sa sahod. Nakibot ako sa sitwasyon, Papa J, Boy Nunoy, bangod kay. Kung nga panahon, diri ko nakilala ang babae. Itago na lang nato sa pangalan nga Salve. Salve. Wag mga pangalan eh. Salve. Adelaide. Si Salve, Papa J, Boy Nunoy, isa ka senior.
Ako gidang iyang napili. Natudluan siya kung paano ang sakto nga pag o ang pagsa. Para inyong maintindihan, Baba J. Boy Nunoy, amane ang mga natabo. Kang, mananghintani ko nimo ba? Yes ka. Mananghintani ko nimo. Mm. Hindi Okay ka lang, maghambal nga. Malakat ka naman sa friend mo. Amo pinang matabo pero Anong oras ka naman magbalik, ha? pag matapos tong project na mo, So, paano ni kayo? mga Nakaligo na ba ako, gang? naligo ka na? Mm-mm. Sige lang, balik ka lang. Basta, pagpuli mo karon ha, hindi ko gusto nga mag-inom-inom, magtagay-tagay mo dito. Wala. Ha? Bali, ang kantuan na mo, amo ang tudluan subong og saot. Itong mga senior. Sige. No problem, gang. Mga senior to Basta sila. gang ha, maghalong ka dito ha, kaga. Sige pasaway. Hindi man. Mm-mm. Basta Wala pagpuli naman mo sa karon gang, sa uti ako ha. Saot. Anong gusto mo nga saot? Bisan ano ha, pwede cha-cha, pwede salsa, pwede rumba. Katong ikadwa ang ganahan ako. Ikaw balaga, Ano to ikadwa? salsa. Kana akong gusto. Salsa. Salsalo. Basta, subong naman mo yung all time dito pero Sige. oh, So, ano, kasi gusto ka mo sabay. dari lang ko ga. Ah. Kaya, alam mo naman nga, inyo habited to basi ma-OP man ako dito. May problema. So, ano ni? Dito ka na naman yapon? Dito lang ako maniyapon pero promise na pag tagaan namin sa TF na mo niya. Anong gusto mong dalon ako? Gabalaga, kailangan pa bang i-memorize yun? Kahit ano ga, importante nga, bahala man inaga, Sige. mamahalin man o kahit hindi mamahalin, importante nga, palanggat ako. Grabe mo. Sige. Maayo pagali pagpapaminaw kang Daryl Paulso nga. Naminaw ba siya? Naminaw sa karoy. Sige. Ang nanamyaw ang iyang friend, dead gabi. Friend niya? Friend ba sila, uy? Sige. Gusto ga, Sige na. Maligo na ko. Sige. Kay kaduha na bin ako ng ligo. Pagbalik mo ka rin ka, ha? Sige. Sige, pakilak na lang sang gate. Maligo na sa gawas. Sound white boy. Ready ka na ba? Ready ka na, Dundi? Amo na niya to ang lugar nga to ang pagatudloan sa bunga. Og di ka magkauya kay ako na bahala nimo. Susunod ta kay atong imit ang imuhang atong mga abyan diri nga mga senior. Ay nalani kay dagko ni matag og tip ning atong mga kliyente subong. Okay lang ba ka? Oy, Dundi. Okay lang, sir. Wala problema na. Basta, as the price is right, okay, wala problema na.
Dali na, sunod na ta, dali na. Dundi, dali lang kay tawagon ako si Madam Salve. Kay kabalo ka ni si Madam Salve. Negosyante ni. Og amo ning isa sa big time nga kliyente na to subong nga gabi. And akong gi-promise kani nga ikaw ang akong endorso sa iya nga ikaw ang motudlo sa iya og saon. Kita oh, tanawa. Lantawa. Lantawa na siya. Amo na siya si Madam Salve. Ikaw bala. Amo na si Madam Salve. Tawagon ako. Madam Salve! Sana mo na pero malasim pa. Wala siya kabati. Bala mo naman nga medyo may edad. Tawagan ko liwat. Madam Salve! Yes? Ay, Madam Salve, ako ni si Rico. Oy, Rico! Good evening. Rico, good evening. Wow. Nindot kayo ng What mga can I do for you? Madam, katong ato nga naistoryahan, di ba? Nga hambali mo nga mangita ka og dance instructor nga mayo. Okay, gusto na ako nga makalearn po kong sayaw. Wala problema, Amo na madam. ni siya? Ari, pailailan ako. Who's this guy? Meet my friend, si Dondi. Hi, Dondi. Good evening, ma'am. Just call me Salve. Good evening, Ma'am Salve. Hi. I'm Dondi and I'm your dance instructor. Oh, you diba, madam? touch Kita niyo my mo? talala. If you touch my talala, I will touch your ding-ding-dong. Uy, madam, kamo na mag-istorya about sa Sige. presyohan. Salamat, Rico. Bao, And- Rico. Ayaw ka rin magpili. Basta ako, Kursunada ko. Tig-ah. wala problema, madam. Basta Okay. anytime. If you need me, if you need Dondi, anytime pwede Yes, mo kami yes. tawagan. Pero, Sige. this time, kamo na bahala. Yes. Okay. Ako na bahala sa bago kong coach. Di ba, Coach Dondi? Yes, ma'am. Yes, ma'am. O sige, just feel at home. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Oo. Dali. Madam, excuse me, ha? Sige, Madiretso na ko sa akong appointment. Ha? Kamu na bahala ni Dondi, madam. Okay? Dondi, ikaw na bahala na. Mayo na mo hatag og tips si madam and take note. Si madam, duda na. Ikaw bala, Rico. Nabati. Hindi ka ba na pag-ihambal nga biyuda? Kasi ko pwede ihambal mo may aslom lang. Sige, madam. Salamat, madam. Sige, Rico. Excuse me. Ay, Rico. Ay, madam. Din ka gapuli to. Taga, dari lang. Ma'am, sa ano. Pero, Ay. Oo, pamilyar ka. nga pamilyar na mong nahambal, ma'am? Kay, permite ka makita. Ikaw ba itong nagasaot-saot, Perme? Pag may event lang, may ma'am, sa mall. Ay, ano. oo. One time siguro, nakita ko ikaw kayo daw familiar eh. One time, nakalagaw ako sa isa ka mall. Tara siguro sa palagwaon to. Sigurado, ma'am. Oh, Ay, siguro. maayo gani kay nakilala ta ka kagaysa pa. Maayo gi magpili si Papa Rico. Are you single? May girlfriend ako, ma'am. Ay, girlfriend pa ba lang? Ano mo't mambala, ma'am? Just kidding. Just kidding, Donty. Sige, ma'am. Sugdan na natin eh. If you don't mind, I'm single too. I'm single, but I'm willing to mingle. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Forget about that. Rico, So, so, giukap yan palda. anong magandang sayaw para sa mga edad ko? Pwede takatudluan, ma'am. Hindi ka ba kabalaka? Hindi ka magkahuya-huya. Just call me, kuha na lang. Just call me Salve.
Sige. Salve. Yes. Oo. Yes. Okay, Bob Ning. Pasensya ka na, Rico, ha, kay ang akon nga stocking. Alam mo naman sa mga ganito nga kuan. Oo, kailangan ko to. Sige, ma'am. Naintindihan ko, ma'am. Tudlon ka, ma'am. May tango. Before kita mag-start, Sige, ma'am. kumain ka na? Wala pa, ma'am. Dali, di, anay. Kaunta. Kaon. Dali, di. Ah, Mag-istoryahan na Sige, ma'am. ikinda. Sige, ma'am. Check the mic and make sure it's boys. Nabusugin ko sa pagkaon, ma'am. Salamat Ay. kayo. Kain pa, kain lang ng kain. Tama naman ba si Marami pang mga foods doon. At mamaya sa pag-uwi mo, dalhan mo din yung GF mo. Sige, ma'am. Ha? Salamat kayo, ma'am. Sige, So, ano na, ma'am? Sugdan na nato ang sige, ato ang sige. session. Are we going to start? Yes, ma'am. Sige. Kain na to ni saksak ning ma'am. Ako ang dalang USB. Ay, may USB ka? Ara, ma'am. Pwede ikuha na lang, isaksak mo na lang sa puso ko. Di ba kay ka-joker, ma'am, no? Wala, Joker, kita teka, mo, kung minsan kailangan din nating magpatawa. Tama. Kaya pala Alam hindi mo naman. Hindi masyadong halata na... Dito sa bahay, may ako edad lang ka na. dito. Ikaw, Kasi yung mga anak ko at si mister ko is matagal. Wala. So yung mga anak ko, naman may iba't ibang pamilya naman. Yung isa doon sa States. ibig sabihin, ma'am, ikaw lang mag-isa dito? Yes. Ay, kung minsan nga, I'm bored and I'm alone. Minsan, Anong ginagawa mo pag bored and alone ka? yun. Nagkuha na lang ako, nag-scroll ng Facebook. Tsaka minsan, may mga app na kwan yung dating app. Oh, Ay, pumasok ka din doon, ma'am. pumasok ako pero hindi ako napilian Yung mga friends ko, nahali na ako, wala gyapon nahalin. Alam mo naman doon din kung minsan is mayain talaga ako. Sige lang, ma'am. Ang importante, masaya ka sa buhay mo. Bitaw kung okay lang sa'yo, Yes, ma'am. dito na lang tayo sa bahay. Ano ibig sabihin, ma'am? Dito mo lang ako turuan. Turuan mo ko nun. Turuan mo ko nun. Huwag kang malikot at diyan ka sa likod. Turuan mo ko nun. Sige, ma'am. Stretching muna tayo, ma'am. Sige. Ganito yung gagawin natin. Okay. Mag-stretching muna tayo. Basta and ako na then- bahala sa imo panggasa. Sige, ma'am. Pagkatapos... Ay, dali lang. Ano, ma'am? Sa may gisakyan mo, nagmotor ka o nag-commute? Nag-commute lang ko, ma'am. Ay, Oh. wala kay motor? Wala, ma'am. Ay, kung okay lang sa iyo, may extra ako na motor doon yung sa panganay kong anak. Hindi na yung ginagamit. Ano mong ibig sabihin mo, ma'am? Updated naman yung rehistro doon para hindi ka na mahihirapan pag pumunta ka dito sa akin. Oo. Mamaya ako, ma'am. Huwag ka nang mahiya. Huwag ka nang mahiya. Sige, ma'am. Isipin mo ikaw na mo lang nag-offer. parang ate mo ko. Sige, Oo. ma'am. Or tita. Sige, ma'am. Basta wag lang lola. Sige, ma'am. Salamat, Sige. ma'am. Mm-mm. Gamitin ko yan mamaya, ma'am. Oo, full Sige. tank doon. Full tank yun. Sige, ma'am. Oo. So, simulan na natin na, ma'am. Sige, simulan na natin. Unahin natin, ma'am, yung tango. Sige. Ayan, ma'am. Oo. Ayan yung gagawin natin, ma'am. Oo. Di ba dapat dito ka sa likod ko? Okay. Pwede din naman Sige. Oo. Oo. Ganito yan. Una, ma'am, yung paa mo. Yung paa ko. Ilagay mo muna dyan yung paa mo. Wow. Hinahinayin mo lang. Oo. Yung kamay mo. Hinahinayin mo lang yung paa ko kasi matagal na yung hindi na stretch Yung paa mo, ganito yan Oo. dapat, ma'am. Oo. Baka kung magpatulong ako na magpa-stretch sa iyo.
sige ma'am. Pwede Sige, ma'am. sige, ha? Ganito yun, yung paa mo. Medyo konting... Konting slide. Slide mo na Oh. ma'am. Yan. Tapos dito. Umawa ka muna dito ma'am. Sa bewang ko. Kahit ayaan mo ako doon, di marunong pa akong mag-split. Ayan. Ayan. Sa likod, yung kamay mo. Ayan. Harap ka sa akin. ma'am. Ganito lang pala ito. Harap ka sa akin. ma'am. Basic naman to. Harap ka. Harap? Yan. Umarap ka, ma'am. Sige. Sabi Sige. ko, ma'am, medyo malayo konti. Huwag masyadong malapit. Mas gusto ko nga yung medyo dikit. Ganyan, ma'am, ganyan. Sige. Ayan, ganyan. Ayan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Ra. Ay. Kaya mo pa ba, ma'am? Sus, kaya ko pa. Sige. Ilang rounds pa nga lang tayo? 12 rounds pa lang doon, di. Hindi nga ako makapati na kaya ko pa palang mag-split. Ma'am, may isa pa tayo. Last na lang. Bago tayo magtapos sa session Sige. natin ngayong araw. Subukan naman natin, ma'am, yung ano. Huwag mo na doon, di. Ah. Baka kung pwede, hindi ka magmamadali. Uminom muna tayo ng kuan. Tubig. Tubig. Medyo sapnot na eh. Sipon mo 12 rounds nga sige tagsayaw. Sige, ma'am. Uminom ka muna ng tubig at Pahulay sa. ako nang bahala Pahulay sa'yo, gani ma'am. ka bawa apatiil. Sige, ma'am. Sige. Baka kung gusto mo, may cake pa doon. Ha? May cake. Sige, ma'am. Marunong ka bang mag-slice ng cake? Dondi? Huwag kang mahiya. Huwag mahihiyang magtanong. Ano man ang ginabuhat ni mama? Kung marunong kang sumayaw, turuan mo ako. Pero kung hindi ka marunong mag-slice ng cake, ako ang tuturo sa'yo. Ma'am. Saglit lang, ma'am. Medyo marumi yung kamay mo. Ako na lang yung maghungit sa'yo. Sige. O sige. Nga. Happy birthday. Pandamay kay Giyungin. Sige pa. Huwag mahihiya kumain. Grabe ka naman doon, di. Ang lakas mo palang kumain. Gang? Gang? Abrina! Mayo kayo nagpuli. Anong problema na to? Bal mo sa akon, magbalik ka dayon. Tinudugayan bigyan kay Nagulat ako diri. si itong amo ang gitudluan ba? Ibudlay kay tudluan, bala naman. Edad na. Sabi ko gani, makipag-meet up ka rin dito sa client mo. Meet up ganimi, di ba? Pero ano na ni oras? Hindi. Tanawa. Alas 3 sa kadlawan. Linali naman, last trip. Bali mo nga, malakat lang ako sa mga friends mo kang kikita dito. Pero nagtudlo. Hindi ka maghambal nga, nagsugod na ka mo. Nagsugod na. Oh. Sabi ko gani, next day pa, makipag-meet up ka lang sa imong kliyente. Nag-meet up, tapos tudluan ko na siya og mga bagong steps para sa Nagbago ka. Nagtudlo ka sa bagong steps. Pero ang stepping mo sa ako, nalimtan mo. ano nang sa cellphone mo? Ako na. Picture.
Inapang-delete ko na lang yung mga picture na ako. Ipan-delete ng picture. Kabalo ka doon, di. Ito ka oras yan nagulat sa imo. Alas 3 ka pa nagaling. Subong mag 12 hours na, wala kang hapon. Arin ako. Ara ka gani. Pero anon mo pa na. Kauna ng mga pagkaon mo. Ibisan ano pa nakanamit ng mga dala mo. Hindi gina ko mampali pa yun. Sa sunod gani, kung magsigi ka malang pasalig-salig, mas mayo pa hindi ka na lang magampal. Dari ka na lang tulog. Uy, Dari ka na lang tulog sa sopa. gan. Uy, Kaya ka na. pandamay itong tigulang. May arada sang katul sa kilid sang rek. Ano mo ni Katol? Dagot na lang kang katul. Pandamay ka nagsunggod. Lilingaw ko yung cellphone. Padala aning picture aning upo na ko ng tigulang. Amo galing nagsunggod. Pandamay. Bulilyas. Hindi ka na mag-deny. Ah, Dakop ka na. Kag legit ning source ko. Tama bala ina, natudloan mo lang sa sangsao tapos gaamo ka mo sino. bigyan mo ng part gid sa... May pahungit-hungit ka pa. Patay ka bata. May pahungit-hungit ka pa, waka kuyape. Bulilyas. Bulilyas. Kaluod ninyo tanawon doon din. Kaluod. Kaluod. Bulilyas. Sa buwas mapulianay ko sa kananay. Dito ka na lang lakat. Patay ka. Dito ka na lang star sa iyo. Anong galing game mo nila, bro? Anong game mo lang, Stigo? Uy, may kwan dito. Siguro kasi nakita ya, Papa J, yung mga may marites siguro dito, Papa Kasi J. siguro may Oo. marites to. Mga pahungit-hungit to Mm. manabi. Diba kaya mo to, nagpahungit, ginungit sa Kaya ang Siyempre, kliyente. hugaw ang kamot Oo. niya. Oo. Okay man lang to kung pagkaon ang ginungit. Ang budlay to kung cake may itong lain pa siya nga ginhungit. Ang cake Oo. itong gihungit, Brad. Siguro ang cake siguro to. Ang cake nga chocolate brown. Mm-mm. Ang kwan, cake nga wala na moist. Oo. Ay, nako. Ang pamangkot sa texter nga si Dondi. Papa J. Boy no. Ano masakto kong himo? Yan na. Alagang Yung awa, girlfriend yan. ko. Hindi na daw siya storyahon. Bangod sa natabo. Pero wala ko ibang intensyon, Papa J. Boy Nunoy. Kundi, tudluan lang ang among kliyente. Mm-mm. Kay dance instructor man Oo. ko. Titi manapi ang GF mo kay pagpuli mo may motor ka na. Di ba? Oo. Yatag mo. Pan ko no to papa kanya. Sakay ko. Amo ng problema niya subong kung ano ko no ang himuon niya para maging ilang girlfriend. And ay kaduhan niyang question, Brad. Mabalik pa ba daw siya dito sa iya? Mm. Allah. Sige, ang inyong opinion, mensahe, kailangan ni Don Dick Subong Adlaw, kabrigada. Ang inyong advice para sa iya. Tawagin namin, 0955-356-8583. Inyong mensahe ka. Standby lang, dali sa itong pagpulong-pulong. Brigada Drive Through Nipay, ako ang inyong Papa J. Leader sa mga tanong do tropo tanaw boy noy. Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama no. Makabagong tunay na radyo at sa musika at balita Brigada News FM. Maraming paraan para maipadama ang love sa minamahal. Minsan, sa simpleng I love you, yakap, halik, pagbibigay regalo, o di naman kaya paghahatid sundo at marami pang iba. Iba-iba man tayo ng pagpapadama ng pagmamahal. Iisa lang ang katanungan. Boss, handa ka na ba ngayong Valentine's?
Drive Max Plus Herbal Capsule and DMX Drive Max Coffee make this Valentine's Day the most memorable one. Malakas at aarangkada sa romansa, tatagal ka. Happy Valentine's! Thank you mga idol. Salamat ha. Would you like to be the best version of yourself? Then,